Madami pong ganito, no? Na humihingi po ng prayer, humihingi ng tulong, no? Dahil financially challenged po, no? Lalong-lalo na sa utang, no? At dahil po isa sa mga homily ko na pinakagusto ng mga tao ay yung dumaan din kami sa pagsubok. Nagkaroon kami ng napakalaking utang din, no? Hindi kami makabayad noon kahit ng kuryente, no? At nagdasal ako sa Panginoon, nakalabas ako noon hindi ako, hinintuan ko muna yung aking pagpapari. At sabi ko, wala akong magawa because yung aking sweldo, it was not enough din na makabayad po doon sa utang, no? I was praying the rosary, I was requesting God na kahit mabayad lang namin yung utang doon sa kuryente. At alam niyo po kung anong nangyari, kami po ay nanalo ng loto noon, no? Right, just in time, no? Bago po kami maputulan ng kuryente, it was a miracle. Kami po ay nanalo ng loto. Pero 5-digit lang po, no? Baka akala niyo po si Father Joel milyonaryo. Milyonaryo po kami ngayon sa views. Marami po nanonood. Ang tumaya po sa loto noon ay yung aking nanay. Kaya nga nung tumawag siya sa akin, umiiyak siya. Kala ko naputulan na kami ng kuryente. Yun pala, nanalo kami. 5-digit, no? So hindi po millions yung hindi po millions yung napanalunan namin. But sakto-sakto lang po, below hundreds, pero saktong napakalaki pa ring halaga na maibabayad namin dun sa kuryente. So, ang tanong po, what should we do if we are experiencing a financial challenge and problem in our life? And I think all of us, no, want this, no, want answer to this problem, no. Unang-una po ay yung dasal, no, because God can move mountains, no. At pag nagdadasal tayo, we should have a humble disposition, no. Huwag kang magdadasal na parang dinidiktahan mo ang Diyos. Pero sabihin mo yung iyong pangangailangan, no, request to God, but at the end, add that phrase, thy will be done, no? You should have a humble disposition because one key to the heart of God always is humility, no? Hingin mo ito sa Diyos, no? Palagi mong hingin, palagi kang magdasal at sana wag kang huminto, wag kang panghinaan sa iyong pagdarasal, sa iyong paghingi, sa iyong paglapit sa Diyos. Yun yung una, no? Secondly, ang magagawa natin pag tayo ay nadidepress din sa financial problem natin, ay yung wag mong palaging isipin. Yan yung kalaban natin overthinking. Yung hindi pa nangyayari na sa atin, no? Kung gusto mong mag-isip, isipin mo yung mabuting hinaharap. Yan yung mas mabuting overthinking. Because a lot of us are overthinking in the negative. But overthink in the positive. At ang tawag dyan, pag nakakakita ka ng mabuti sa gitna ng masama, una, pananampalataya, no? Nagtitiwala ka na pagkakalooban ka ng mabuti ng Diyos. Pero ang tawag din dyan ay pag-asa, no? Hope is seeing light in the midst of the darkness. Hope is anticipating an answer in the midst of your problems. Ang kasabihan nga ay, pag nasa dilim ka, pag nasa gabi ka, maghanap ka ng bituin. Pag umuulan, maghanap ka ng bahaghari. No? When it is in the night, when it is dark, try to find some stars. When it is raining, try to find some rainbows, no? So yan yung pangalawang magagawa natin, no? Alisin mo yung tingin mo, yung tuon mo doon sa iyong mga utang. Kaya nga nahihilo daw, sumasakit yung ulo kasi palaging inaalala. Ang alalahanin mo ay yung ano kaya yung mabuti kong magagawa ngayon, no? Third, humingi ng tulong, no? Kailangan kang magpatulong pag hindi mo kaya, no? Marami tayong mga kaibigan, no? Marami tayong mga
kamag-anak, no, kapamilya, no. So, hanapin mo yung tamang tao na makakatulong sa iyo. Kung hindi mo siya makita, pagdasal mo sa Diyos, no. Yun yung pangatlo na magagawa natin. Maghanap ng tao na makakatulong sa atin, no. Pang-apat, kailangan din natin tanggapin na meron tayong hindi magagawa sa kasalukuyan. Yan yung nakakabigat sa atin dahil pinipilit nating kontrolin lahat ng bagay sa ating buhay. You have to understand that in order to have peace. That in this time, you can not do anything. Wala muna. Hindi ibig sabihin, wala na. Magkaiba yun eh. Yung wala muna sa wala na. Wala muna ngayon pero darating. Kailangan mong disiplinahin ang iyong isip dahil ikaw lang ang nakakapagbigay ng lungkot, no? Ikaw lang ang nakakapagbigay ng panghihina sa iyo dahil sa iyong iniisip. Wala pong nakukulong sa utang. Tandaan niyo po 'yan, no? Ang magagawa mo, makiusap ka, no? Unti-untiin mo. Yan yung panglima. Paano mo ba makakain ng isang elepante? Hindi mo makakain yan sa isang upuan. Kailangan mong unti-untiin ang elepante. Gaano pa kalaki ang utang, mauubos din yan kung pag-unti-unti mong babayaran. Yun lang yung magagawa natin. Pero, meron pang huli. You have to invest on yourself. You have to take care of yourself. No? Kasi may kasabihan, do not chase the butterflies. Because no matter how much you chase the butterflies will always run away from you. Huwag mong hahabulin ng mga paru-paro. Ang gawin mo, ayusin mo ang iyong hardin. Tend to your garden. At pag maganda na ang iyong hardin, doon lalapit ang mga paru-paro. Bakit hindi lumalapit ang kayamanan at pera sa iyo? Tingnan mo yung iyong ugali. Because we attract who we are. Remember that. Ang lumalapit, ang natatanggap natin ay kung sino tayo. I think I always say that, no? I've said that in my homily, no? Kung sino ka, yan yung matatanggap mo. Kung masama ka, alam mo, may kakulangan ka, pagkukulang ka, masama ang matatanggap mo. Pero, kung ikaw ay masipag, kung ikaw ay matalino, kung ikaw ay maparaan, no? Kung ikaw ay madiskarte, nag-uumpisa sa iyo. Yung mga bagay na mabubuti ay lalapit sa iyo, hindi mo na kailangan hanapin. Kaya nga, kailangan mong pabutihin, kailangan mong ayusin ang iyong sarili, bigyan mo ng panahon ang iyong sarili. Meron mga setbacks sa buhay natin. Pero pwede tayo mag-comeback. Tayo'y natatalo, may pagkalugi, pero merong pagkabawi, no? So kailangan mong tanggapin, ikaw ay lugi, ikaw ay talo. And then move on. Maghanap ka ng paraan, paano ako bumawi? At umpisan mo sa iyong sarili. Pag nakita mo kung saan ka magaling, pag nakita mo kung saan ka malakas, mabuti, gamitin mo yan para palaguhin mo ang iyong pamumuhay. No? Do not feel sorry for yourself. No? Do not feel guilty. Dahil kung palagi kang nagse-self-pity, palagi mong ginagawang kaawa-awa ang iyong sarili. Kaawa-awa din ang palaging makikita mo, mararanasan mo at matatanggap mo. Pero palitan mo ang iyong pag-iisip. Palitan mo ang iyong pananaw. To have a positive mindset. Affirm yourself. Sabihin mo, kaya ko. No? Mabuti ako. May magagawa ako. At gamitin mo yung pagkabigo, inspirasyon para ikaw ay tumayo at magpatuloy. Makikita mo,
gagaan ng iyong buhay. Makikita mo, aasenso ka. Kaya, sana po, no, magsumikap pa rin tayo. Wala pong yumayaman sa pagrereklamo. Amen? Amen. Yayaman tayo, aasenso tayo sa sipag, sa tiyaga, at pananampalataya. Isang halimbawa na lang po, no? Ang sumulat po ng Harry Potter, si J.K. Rowling. Kung babasahin niyo po yung buhay niya, hiniwalayan siya ng kanyang asawa, single mom siya, no? Wala siyang trabaho, nandun lang daw siya sa coffee shop, nagumpisa siyang sumulat, naka-imagine siya ng isang kwento, at yun po yung famous na storya ni Harry Potter. Ngayon, bilyonaryo na siya. Napakayaman niya. Tingnan niyo po, no? Doon sa gitna ng kanyang pagkabigo, doon niya natagpuan yung magbibigay pala sa kanya ng grasya at ng biyaya. Kaya nga, kung nakikita mo yung sarili mo, nasa gitna ka ng unos, no? Sa gitna ng bagyo, nandyan din si Jesus. Naglalakad pa nga sa taas ng tubig. Sa mga ibang bagyo, kasama natin ang Diyos, natutulog lang, relax. Ikaw naman, alalang-alala ka na. Ikaw naman, panik ka na. Ikaw naman, mamatay-matay ka na sa takot. Ngayon, Diyos, natutulog lang eh. Kaya nga, huwag kang mag-alala kung alam mo na ginagawa mo ang makakaya mo. Huwag kang mag-alala kung alam mo nananalig ka at sumasampalataya ka sa Diyos. Amen? Amen. Maraming salamat po at pinagdarasal ko po lahat ng mga dumadaan sa kahirapan, no, financially challenge ngayon. No. Kaya nyo yan. Sabihin nyo, kaya ko to at manalig kayo sa Diyos. Kakaluguran, kumusta po kayo? May mga gumugulo ba sa inyong puso at isipan? Nalilito, naliligaw, at malapit ng sumuko sa buhay? Tumawag ka lamang o kaya mag-message ng Hello, Father. Ako po ang iyong host, si Reverend Father Joel Jomarsos P. Gatus, ang sasagot sa inyong mga katanungan sa buhay sa tulong ng gabay ng Banal na Espiritu sa pamamagitan ng programang Hello, Father. Ito po ay tuwing Lunes, alas 12 ng tanghali hanggang 1:00 ng hapon. Dito lamang sa DWBL 91.9 Bright FM. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.